Magandang buhay mga guys. Magluluto po tayo ngayon ng masarap na breakfast. Maglagay na po tayo ng ating kawali sa ating lutuan. Ayan, lagyan po natin ang ating olive oil. Magprito po tayo ng egg. Ayan.
Ayan po, tapos na po tayo magluto ng egg. Isunod na po natin ang ating bread. Maglagay po tayo ng butter. Ayan. Ilagay na po natin ang ating bread. Ayan. Naluto na po natin ang ating bread. Ilagay na po natin ang ating egg. Yan po mga guys, so tapos na po natin lutuin ang ating bread. Ilagay na po natin sa ating serving plate. At ito pa po guys, nagluto po ako ng pansit. Hindi po pwedeng walang pansit para masarap po ang ating breakfast.
Ilagay na po natin ang ating pansit. Hindi po natin mawawala ang ating pansit. Kasi yan po ay the best na breakfast. Ayan. Ayan po, natapos na po nating lagyan. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutang mag-like and share at isubscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga video. Thank you so much po. Ayan, meron din po tayong gatas at kape. Ayan. Kain po tayo.